Alam niyo mga Kakampi, isa sa mga dahilan na mas gusto ko dito sa Pilipinas kaysa US ay sobrang... Ito ang sarap na buhay. Hindi yan na nasa malayo. Magandang umaga. Ako ang inyong kakampi na si Puting Pinoy. Appear tayo. Ito ang pinakaunang beses na parang gusto ko talagang mag-vlog. Proud na proud ako sa tirahan ko ngayon. Magulo siya pero gusto ko kayang bigyan ng konting tour. Wow! Maliwanag na. By the way mga kakampi, hindi pa ako nagsipilyo. Raw na raw vlog talaga ito. Grabe ang liwanag. Ito yung stairway namin. May basketball court. May mga bata dyan naglalaro. Kung minsan. Barkada sa umaga. Mga kakampi, pagpasensyahan nyo muna. Hindi pa ako nakapaglinis. Kalalipat ko lang as in. Hi, Corona, Ginebra. Naninibago pa rin sila dito. Pero mabilis nilang tinatanggap na ito ang bagong tirahan nila. Kumusta? Anong masasabi mo, Corona? Yeah? Ito yung cat condo ni na Corona at Ginebra. Mga kalat, litter box, walis, tsaka dustpan, yung gitara ko. Dito ko ilalagay yung ref. Dito ko ilalagay yung microwave. Ay! Ang ingay ng mga cuting. Tingnan din natin yung labas dito. So, ito yung balcony kung saan pwedeng maglaba, may sabitan dyan. Ito yung view ko. I feel like Aladdin. Like, nakaakyat na sa lugar tapos sabi niya, tingnan mo ang lugar ko. And then, pinabuksan niya and then nakikita yung castle, yung kaharian ng Agrabah. Kiting, anong sinasabi niyo? Sige, saglit lang. Gutom na gutom mga kiting ang magtimpla muna tayo ng gatas. Ang ipapasok ko muna si na Corona at Ginebra sa kwarto ko kasi makikaroon siguro ng hissing catfight. Hindi pa sila handa na makilala ang mga cutings sa personal. Proseso pala ng pagpapakilala sa mga pusa ay isang proseso na dapat dahan-dahanin. Hayaan ko muna lalabas ang mga cute. Kumusta na mga cuting? Saglit ng mga cuting. Ito yung CR. Yan. ASTIG. Ipapakilala ko siguro. So, yan si Orange Julius. Ito si Tanduay. Tsaka, nasaan si Jax? Diyon, yan si Jax. Sobrang gusto ko si Jax. Si Jax, ipinangalan ko siya na Jax dahil Jax from Mortal Kombat. Saan yung mga Mortal Kombat fans dito? Oh, by the way, mga kakampi, yan. Ito yung living area ko. Yung electric cooler. And then yung TV. Yung PS4 dyan. Ito yung couch na actually sofa bed. Para pag may bisita. Pasensya ulit, makalat. Na-inspire lang ako na gumawa ng vlog. You know? Magtimpla na tayo ng gatas nila. Kung anong ilalagay, mga formula, dapat doble yung tubig. Tapos ilagay na natin sa mga bote. Halika. Orange Julius muna, ha?
Hi Corona! Hi Ginebra! Sobrang mausisa sila tungkol sa mga cuting. Okay, dito mga kikampi, huwag niyong pansinin ng kalat ay kung saan ako natutulog at bumili ng portable air conditioner para sa kwarto sa halip ng pagbili noon kasi mas mahirap yan dalhin or bitbitin at mas madali itong ilipat. Yung isang downside ay kailangan kong ibuhos ang mga tubig madalas dahil bumubuga siya ng tubig. Yan, pasensya ulit, kalat, masyadong kalat. Ito, hindi ko pa yung higaan kasi sobrang pagod ako kagabi. At yun mga kikampi, punta na tayo sa pinaka gusto kong lugar dito. Umakyat na tayo mga kikampi. Magandang maga po. Ito po si Tito. So ito na. Ito ang pinaka gusto ko tungkol sa lugar na ito. Yung tanawin. May mga units din dito. Baka titingnan ko naman. Dito, pwedeng sabitan yung mga labhan para matuyo ng mabilis. Tingnan niyo yan. Yun. Yan yung lunsod. Dito ay subdivision ng Metro Manila pero mas feeling ko parang probinsya. At yan ang gusto ko. Yan talaga ang mas gusto ko. Ito ang gusto ko. Sa matagal na panahon na nasa isang condo ako, sobrang hindi ko alam kung paano ipaliwanag. Basta hindi ko naramdaman na nasa Pilipinas ako. Medyo, ewan ko, parang hindi in touch. Ito, upo muna tayo mga kikampi. So yan mga kikampi, hindi naman ako yung style ng vlogger na nagpapakita kung anong nangyayari sa buhay ko. Mas gusto kong pag-usapan ng mga iba't ibang paksa, gumawa ng mga skits, OPM covers, gano'n. Pero dito na-inspire ako. Siguro gusto kong gumawa ng mas maraming vlogs. Yung mga roosters, mga manok, yung mga halaman at punong kahoy. Yan ang naalala ko sa Pilipinas nung tumira ako sa probinsya noong 2008 hanggang 2010. Yung kaibahan lang siguro dito ay mas makalapit. Nakadikit yung mga bahay-bahay. Pero kahit na mas feel ko talaga na parang probinsya ito. And that's a good thing. Alam niyo mga kikampi, isa sa mga dahilan na mas gusto ko dito sa Pilipinas kaysa US ay sobrang gulo ng buhay. Tapos naka-isolate ka. At yan ang naramdaman ko sa condo na pinanggalingan ko. Yung buong COVID, konti lang talaga ang mga kausap ko. Mabuti na lang yung dinalaw ako kung minsan. Nang bumalik ako dito sa Pilipinas, ganito yung mga na-imagine ko. Yung ganitong mga lugar. Hindi ko alam kung bakit, pero yung ganitong feel, iba talaga yung feeling. Nang gumising ako kanina, biglang maraming pumasok sa isipan ko, maraming iba't ibang alaala kung anong amoy, anong pakiramdam na gumising at sabihin, grabe na sa Pilipinas ako. And sobrang simple at sobrang masarap sa damdamin ang buhay probinsya. Basta ang buhay sa Pilipinas na maramdaman mo na may mga kapitbahay ka, na mabait, na makikausap. Ang isa sa mga pinaka-excite ko ay magtambay dito at mag-inuman. Tapos makaroon ng concert or dance videos. Tingnan nyo. So, pwede dito mga inuman sesh. So, may mga ilang araw na nakalipas buhat nung ginawa ko yung mga ibang video footage na yun. Gusto kong ipakita sa inyo yung view sa rooftop. So yun mga kikampi, sana nagustuhan nyo ang apartment tour ko. Sobrang sarap dito. Tingnan mo yung view na yun. Yung pinakagusto ko tungkol sa view na ito. Malayo ako sa kaguluhan ng lungsod.
Mabuhay kayo. Paki-subscribe at sampalin ang kampana